Hi everyone! How are you? Kumusta kayong lahat? Mga subscribers ko, mga kaibigan, mga laging nagpi-play ng mga videos ko. Kumusta kayong lahat? And if you're new in my channel, don't forget to subscribe, okay? And welcome back to my channel. Today, we will be back to our baking. No tours today. Back to the kitchen. Magluluto ako. Magbe-bake ako ngayon ng sweet corn cake. So, ito na. Ipapakita ko sa inyo ang mga ingredients. Mga ingredients ng sweet corn cake. Half cup all-purpose flour, half cup corn flour, 3 large eggs, 1 cup sugar, half cup cooking oil, 1 tablespoon of baking powder, 1 cup sweet corn, and 1 cup milk. Okay. First thing we need to do is i-blend natin itong sweet corn. Right. Okay. Lagyan natin dito. And then milk. Right. First, low speed muna. Right. Tama na yan. Maliliit na siya. So, okay. Next ay ihalo natin lahat na ingredients dito. Dito sa all-purpose flour, lagay lang itong corn flour. And then itong baking powder. Right. Set aside siya. And we will do the egg. But before that, we need to switch on the oven. Switch on natin ito ng 170 degrees. Right. Dito sa egg, ihalo natin itong cooking oil. Mix lang natin siya. Then, just add the sugar. Right, tama na yan. Alin na natin ito. Siguraduhin ninyo na yung baking tin ninyo or anumang lulutuin ninyo ng gagamitin sa pagluto ay ready na.
Ito sa akin, ito ang gagamitin ko. Brush ko na ng oil, little bit oil. So, mix lang natin ito dito. So, blend na. And then, the egg. Alam nyo guys, ang kinalabasan nito ay para siyang pintos. Alam nyo yung pintos, hindi ko alam kung anong Tagalog yan. Yung pintos pa sa Bisaya na yung young corn, anagon sa Bisaya. Tapos magpintos, kunting anagon na. Ayun, ito. Then, mix lang natin siya ng ayos. Siguraduhin lang guys na walang buo-buo kasi ang corn flour, ano siya. Right guys, tapos na mahalo, transfer natin dito sa baking tin. Hindi naman baking tin. Guys, bake natin siya na 40 to 45 minutes. Okay? Right guys, exactly 45 minutes we will check the cake. Okay, ito na po. Oh, see, this is the sweet corn cake. Okay, palamigin muna natin. Bago natin i-transfer tapos i-slice. Ito na yung sweet corn cake. Guys, ayun na, na-slice ko na guys. O, tingnan nyo. Iba ang texture kaysa iba na mga cakes. And, soft yan.
Okay. And if you enjoy my video, just give me a thumbs up, any comment, subscribe, and just hit the bell button if you want to be notified of my future video. Thank you. Bye-bye.